Hi guys, good morning sa lahat sa mga nanonood dito ngayon sa kusina ni Berto Putik aka Herbert Dizon. Magluluto tayo ng kilawin, mga lutong Bisayan version. Meron tayong tangigi. Yan, tangigi, slice natin yan mamaya. Tapos meron akong nagayat na loya, pipino, dahon ng sibuyas, kamatis, at may labanos, at may isang siling matang na at yung pula. Okay? Yeah. Sarap yan guys. Ayan, diba? Sa nanood naman doon sa Canada, yung tropa natin na si Romel Rocco at sa kanyang pamilya, wish to din sa inyo, maganda yung kalusugan na sana magkita-kita tayo ulit. Ito yung mga namimiss nyo, di ba? Yung tropa ko nasa Canada. Sa lahat nandun sa mga nanonood dyan, lahat kayo tropa ko pa rin. Okay, let's go! Okay, ganito yung pag sa tangigi. Ayan, try na natin. Pero tangigi, tanggalan natin na pinig. Pinig yan. Minsan na. Simple lang. Hindi masarap yung may balat. Ito lang. Simple lang. Simple lang yan. Masiwa agad. Slide lang. Yan o, kita nyo, ganyan nakalaki. Sige lang. Bilis lang natin gagawin yan. Blue Marlin. Yan yung tropa ko sa Canada. Ito yung namimiss mo, Bay Romel. Shout out pala sila ni Hero, sila Kay, yung nasa Pinas. Tropa natin sa lahat ng mga nag-join dyan sa Wadi, especially rin sa team na sa F&B at culinary. Mga tropa ko dyan, Chef Richard, Chef Argel. Narinig nyo, nakikita nyo itong ginagawa ko. Magawa din tayo ulit nito, mga tropa, para next time tayo naman. Cubes na pinadrill ko nga sa tubig yung tangigi, tapos maya ito na may mga gulay na natin. Okay, tara, thumbs up, diba? Good.
Ito yung gamitin nyo na ano, na sibuyas pula. Kasi pag puti, matabang yun. Ito, mabango. Yan, sa tabi-tabi. Tapos ito, hugasan ko na rin yan. Baka sabihin nyo hindi ito hugasan. Sino kakain niya? Para mukbang talaga to. Tahimik tayo bigla. Guys, laman na natin. Dito na yan. Kayo nang humusga nito. Tama ba yung pag-ano ko?
Almost na tayo, tapos na. Lalagyan natin yung labanos yan. Extra. Mamaya, i-mix natin yan lahat. Tingin nyo, nababang ano nito pagkagawa ng kilawin ko? Hindi. Tapos, mix natin yan. Diba? Tapos. Diba? Ilalagay natin ng suka pero himasin natin. Sama may asin. Asin. Asin.
Masin natin yan. Ganyan na kasimple. Tapos ako, diretso na kasi ako naglalagay na ako na ano, na bitsin. Ayan. Para mamaya, kunti lang ano, kulang-kulang natin. Lagay na suka. Ito yung suka na ginawa ko. Ito. Ayan. Kunting suka lang kasi ito naman yung ipapaano ko mamaya. Masarap yung ano. Tanggal sa ano niya, yung lansa niya. Hindi na ano siya, madulas. Ngayon. Ito na yun. Ito lang simple. Tapos lagay sa rin. Okay? Yan. Ganyan natin yan. Ganyan. Para tutulog na. Yan, yung sabaw niya. Tuluyan muna natin yan. Tapos ito mamaya. Simple lang yan. Yan lang siya. Tapos ito yung ano. Yan. Yan mamaya magkita mo yan. Tapos ready na tayo. Mix na natin ito. Hugas na ako kamay ha. Diba? Ito naka-ready na to. Lagyan na natin yan. Ito lahat. Sibuyas. Mix na natin yan. Kakamayin ko lang eh. Malinis yung kamay ko. Para kung gagawa ng salad. Na. 1 kilo, tama-tama lang yan. Kasi, importante naman yung salad natin. Ulit. Ting asin. Kasi maglagay na tayo dito ng ano. Ito yan pala. Diba? Tapos, mix natin ito. Tayo na natin yan. Usa yung magtutubig siya. Natin yummy. Wow. Okay. Yan. Salamat sa panonood at sa pag-ano nito. Huwag kalimutan nyo yung pag-hit sa bell at sa notification at sa pag-subscribe sa Kusina Neighbor 2. There we go.